maging maalab sa makabagong teknolohiya tungkol sa pagsasaka. Marhay na aga Bicolandia, mayad na aga Catanduanes. Welcome po sa ating palay-aralan sa makabagong pagsasaka sa Himpapawid. Ating alamin kung ano ang mga dapat gawin tungo sa masaganang agrikultura at maunlad na ekonomiya. Oras naman para palaywakin natin ang ating kaalaman. Taong 1997 hanggang 1998 nang maranasan ang pinakamatinding hagupit ng El Nino. Hatid sa inyo ng Department of Agriculture, Agricultural Training Institute at PhilRice. Ito naman ang ating agri-tanong ngayong linggo. Tama o mali? Ang La Nina ay ang abnormal na paglamig ng karagatang Atlantiko? Matuto at mag-aral kahit nasa bahay. Makinig at manood sa 87.9 Radyo Periodiko, 98.9 Radyo Kaamiga, ATI Bicol Facebook page at ATI Bicol Sarabay YouTube channel. Tuwing Martes, alas 10 ng umaga at replay tuwing Linggo, alas 9 ng umaga. Palay-aralan sa makabagong pagsasaka sa Himpapawid sa probinsya ng Catanduanes. Maging matalino sa pagsasaka, makinig at matuto ng mga kapaki-pakinabang at makabagong kaalaman sa Palay-aralan. Halina't maging matalinong magsasaka. Mayad na aga Bicolandia, mayad na aga Catanduanes. Ako po si Kuya Chad, Media Production Specialist 2 ng Information Services Section ng ATI Bicol. Welcome sa ating ikapitong episode na ng ating Palay-aralan sa makabagong pagsasaka sa Himpapawid o School on the Air on Smart Rice Agriculture sa probinsya ng Catanduanes. Hatid sa inyo ng Department of Agriculture, Agricultural Training Institute Regional Training Center 5 or ATI Bicol, ng PhilRice at ng lokal na pamahalaan ng probinsya through the Office of the Provincial Agriculturist na pinangungunahan ng OIC Provincial Agriculturist Sir Ace William Tria, ng ating Provincial Rice Coordinator, Ma'am Lorna Vargas, at ng ating Municipal Rice Coordinators sa 11 munisipyo ng Catanduanes. Tayo ay napapakinggan at napapanood sa 87.9 Radyo Periodiko, ATI Bicol Facebook at YouTube accounts tuwing Martes alas 10 ng umaga at replay naman tuwing Linggo alas 9 ng umaga. Tumutok din sa 98.9 Radyo Kaamigo ng Catanduanes State University Panganiban Campus tuwing Martes at replay tuwing Biyernes sa ganap na alas 10 ng umaga. Isang oras na hitik sa kalaman sa Palay-aralan para alamin kung ano ang mga dapat gawin tungo sa masaganang agrikultura at maunlad na ekonomiya. Kumusta ang lahat? Naway lahat ay umaasenso na at umuunlad. Magandang araw sa ating 2,500 rice farmer enrollees sa mga bayan ng Verac, San Andres, Caramuran, Pandan, Bagamanok, Panganiban, Viga, San Miguel, Bato, Baras at Higmoto. Salamat sa pagtangkilik at laging pagsuporta sa programa at adhikain ng kagawaran ng pagsasaka. Noong nakaraang linggo ay natapos na natin ang mga paksa na may kaugnayan sa climate change. Bago tayo magpatuloy, magkakaroon muna tayo ng maikling pagsusulit o short quiz para masiguro na may natutunan naman ang ating mga farmer enrollees sa programa. So sa ating mga farmer enrollees dyan, maghanda ng isang papel, isang pirasong papel at isulat. May tatanong ako or may sasabihin akong statement, isulat ang salitang tama kung ang statement na sasabihin ko ay tama at mali naman kung ang statement ay mali. So napakadali lamang ng ating pagsusulit, tama lamang o mali ang ating isasagot. Palay-aralan. Okay, may mga papel na ba ang lahat? So handa na. Handa na para sagutin ang maikli nating pagsusulit. Okay. Number 1. Tama o mali? Ang La Nina ay ang abnormal na paglamig ng karagatang Pasipiko. Ang La Nina ay ang abnormal na paglamig ng karagatang Pasipiko. Number 2, sa panahon ng pagsusuwi, kayang makarecover ang mga variety ng palay tulad ng Submarine 1 sa pagkakalubog ng hanggang 2 linggo. Ulitin ko,
Sa panahon ng pagsusuwi, kaya makarecover ang mga variety ng palay tulad ng submarine 1 sa pagkakalubog ng hanggang 2 linggo. Number 3, ang pagtatayo ng maliit na imbakan ng tubig o SFR, yung tinalakay natin about small farm reservoir, ay hindi makakatulong sa banta ng soil erosion o pagguho ng lupa. Ang pagtatayo ng maliit na imbakan ng tubig o SFR, small farm reservoir, ay hindi makatutulong sa banta ng soil erosion o pagguho ng lupa. Number 4, maaaring gawing kamang punlaan ng palay ang floating garden at maaari rin magtanim ng gulay dito. Maaaring gawing kamang punlaan ng palay ang floating garden at maaari ring magtanim ng gulay dito. Number 5, ang kuwebo ay istrukturang gawa sa karton ngunit kasing tibay ng bato. Ang kuwebo ba ay istrukturang gawa sa karton ngunit kasing tibay ng bato? Tama o mali? Number 6, ang flatbed dryer, reversible airflow dryer, at rapid fire infrared dryer ay mga halimbawa ng makinang pantuyo ng palay. Number 7, walang magiging tipid sa gastusin sa pagsasagawa ng mechanized dry direct seeding technology. Walang magiging tipid sa gastusin sa pagsagawa ng mechanized dry direct seeding technology. Number 8, gamit ang observation well, makikita na agad ng magsasaka kung panahon na bang magpataba. Gamit ang observation well, makikita na agad ng magsasaka kung panahon na bang magpataba. Number 9, tama o mali? Gasifier engine pump system ang tawag sa makinang umaandar na ang gatong ay IPA. Gasifier engine pump system ang tawag sa makinang umaandar na ang gatong ay IPA. Last number 10. Sa paggamit ng Rice Crop Manager app, nalalaman ng mga katangian ng isang variety ng palay. Sa paggamit ng Rice Crop Manager or RCM app, nalalaman ng mga katangian ng isang variety ng palay. Tama o mali? Okay, time is up. So, 10 katanungan lamang para sa ating maikling pagsusulit. So, ipasa lamang inyong mga papel sa municipal coordinators para may sumite ito at ma-record. Isa ito sa mga requirements para kayo ay maging ganap na makagraduate sa ating palay-aralan. So, mahalaga po ito na nakapag-take kayo ng ating maikling pagsusulit o short quiz. Okay, ngayong araw naman, alamin natin ang tungkol sa palay check system. Sama-sama tayong matuto, sama-samang umasenso. Pagpili ng binhi at variety, so key check 1 na tayo, ang paggamit ng dekalidad na binhi ng rekomendadong variety. Key check 2, paghahanda ng lupa, pinatag ng maayos ang lupa, paraan na masigurong nalinang at napatag ng maayos ang lupa bago tamnan, at ano-ano nga ba ang batayan upang masigurong patag ang lupa. So tayo na manood at matuto. Palay-aralan. Palay-aralan sa radyo. School on the Air program ng Department of Agriculture. Hindi mapakali si Delia. Pakiwari niya kasi ay may iba na ang kasintahan niyang si Emilio. Nadadalas kasi ang pakikipagtagpo nito sa may-ari ng bukid na pinaggaganapan ng pag-aaral sa Palay Check. Anong oras na? Usapan namin na magkikita kami sa plaza. Anniversary pa naman namin ngayon.
Nakalimutan kaya niya? Emilio, nasan ka na? Kinabukasan, Delia, sorry na. Akala ko kasi ngayon ang anibersaryo natin. Nandun lang naman ako kina Marita kahapon. Hindi ka maniniwala, ang ganda-ganda. Maganda? Sabi ko na nga ba, kaya pala palagi ka nandyan kina Marita na yan. Naku, sandali lang Delia. Nagkakamali ka sa iyong iniisip. Huwag mo akong pagdududahan, mahal ko. Ano ka ba naman, anak kong Delia? Huwag mo naman pagsuspetsahan na paborito kong mamanugangin. Ako ang nag-uutos kay Emilio na bumisita palagi kina Marita. Inay naman, bakit kayo ganyan? Sino ba yung Marita na yan? Si Marita ay pinsan ng anak ng tiyuhin mong si Mario. Pinapupunta ko si Emilio doon para matutuhan pa niya lalo ang palay check system. May techno-demo site kasi doon. Ay, ganun ba, inay? Akala ko kasi... Ako pa ba naman, Delia? Hindi kita ipagpapalit. Mabuti pa ay sumama ka na lang sa akin para sama-sama na tayong matuto sa pagpapalayan. Bukod kasi sa regular na pulong at palitan ng kuro-kuro at mga karanasan, may technology demonstration pa para maikumpara ang paraan ng pagsasaka, pamamahala, dami at kalidad ng ani ng bawat isa. Oo na, Emilio, sasama na talaga ako para mabantayan kita. Lesson 1. Palay Check System. Sama-samang matuto, sama-samang umasenso. Kumusta mga kamagsasaka? Ako si Mang Fred. Usapang Palay Check System tayo ngayong araw. Importanteng bigyang diin ang relasyon ng mga teknolohiya sa pagpapalay mula sa pagtatanim, pag-aani, hanggang sa pagsisinop ng inani. Makakasama natin ngayon si Ginang Lea del Rosario Abawag, Technology Management Expert mula sa PhilRice. Ma'am Lea, maraming magsasaka ang nagtatanong, ano po ba ang Palay Check System? Ang Palay Check System ay isang gabay sa pagpapalayan o sistema ng pamamahala ng palay kung saan ipinapakita yung mga rekomendadong teknolohiya para makamit ang tinatawag na key checks. At dito rin, pinapakita yung kung ano yung mga ginagawa na nila at ikukumpara ngayon doon sa mga rekomendadong teknolohiya. Dito rin sa Palay Check System, nagkakaroon ng palitan ng kuro-kuro ang mga magsasaka, nag-uusap-usap sila at nalalaman nila ang mga kahinaan o kalakasan sa kanilang mga ginagawa sa kanilang pagpapalayan. Kanina pa natin pinag-uusapan, Mang Fred, yung key checks, no? Bigyan lang natin ng konting liwanag. Bakit nga ba merong key checks? Kasi ang mga key checks na ito nakapaloob sa mga iba't ibang bahagi ng pamamahala ng pagpapalayan. So, ibig sabihin, mula po sa pagpili ng binhi at yung variety, so ito yung unang-una natin na management area, no? Nandiyan din po yung tungkol sa pamamahala ng lupa, ang pagtatanim, pamamahala ng sustansya, tubig at saka yung mga peste ng palayan hanggang sa pag-aani at maging sa pagsisinop ng inani. Kasi itong mga management area na to at saka yung mga key checks na to magkakaugnay. Ibig sabihin, hindi porke tama ang pinili mong variety ay magiging eksakto na o mataas na ang iyong inani. Kaugnay po ng bawat isa, magkakadikit po yan. Kaya dapat bawat isang bahagi o isang management area na ito ay tama ang ating isinasagawa upang masiguro natin ang taas ng ating ani mula sa pinili nating variety. Ano po ang mga importansya o advantages sa pagsunod sa Palay Check System? Katulad ng nabanggit ko kanina, sa sistemang Palay Check, meron kasi talagang mga rekomendasyon na ipinapakita at sinasabi dito sa pamamagitan ng key checks kung ano yung pupwede nilang gawin upang mapataas ang kanilang ani. Pero rekomendasyon ito at pupwede mo rin gamitin yung kanilang dati ng ginagawa para makita nila ngayon kung ano ang mas mahalaga o mas maganda sa mga practice na kanilang isinasagawa. Kailangan po ba na lahat ay may check bawat key checks ng Palay Check System? Ideally, ayon sa pag-aaral, mas marami kang check na nasusunod. Ibig sabihin, nasusunod mo yung rekomendasyon, ano? Kaya meron kang check sa bawat key check na to. By the way, 9 yung key checks na to na tinatawag, no? So, kung halimbawang nakakuha ka ng 9 dun sa lahat ng key checks na to, na 100% mo, ideally,
Again, sabi ko nga, sang-ayon sa pag-aaral, ay makakamit mo ang pinakamataas na maaaring anihin dun sa iyong palay na ginamit na variety. Pero hindi rin nangangahulugan na komo nawala ang iba sa checks mo, alimbawa naging 7 ka lang, ay automatic na nagiging mas mababa ang ani mo kesa dun sa naka 9 key checks or check dun sa 9 key checks. Hindi ganon. Kaya napakahalaga yung tinatawag na final analysis kasi doon makikita ano ang nangyari, bakit siya naging cross doon, bakit itong isa na mas mataas o mas marami ang nakuhang check ay naging mas mababa pa rin ang ani. Kasi may mga paliwanag bawat check na ito kung ano ang nangyari sa kanyang palay sa panahon ng edad ng palay na yon. So, hindi siya automatic. Kumbaga, kaya nga sinasabi natin, mahalaga sa palay check system na nagkakaroon ng palitan ng kuro-kuro. Nag-uusap-usap ngayon yung mga magsasaka para makikita nila ngayon, kahit pala naging 8 o 9 yung check ko, posible pa rin bumaba ang ani ko kasi mali pa rin pala yung variety na ginamit ko kahit dekalidad siya. Hindi pala siya angkop dun sa lugar ko. So ito yung kahalagahan ng tinatawag naman na final analysis. Oo nga naman. Bukod sa pag-aaral natin ng mga teknolohiya, mainam rin yung mga nagpapalitan tayo ng mga kuro-kuro sa mga kapwa nating magsasaka at sa mga eksperto para mas maging malalim ang kaalaman natin sa pagsasaka. Ma'am Lay, ang tanong po, sa mga magsasaka na interesadong matutunan ng palay check system, saan po ba sila pwedeng makipag-ugnayan? Maaari silang makipag-ugnayan sa Agricultural Training Institute, sa kanilang local government unit, at pwede rin silang mag-text sa PhilRice Tech Center. Pwede rin silang makipag-usap sa kanilang mga agricultural extension workers para malaman nila kung saan nagkakaroon o isinasagawa ang mga farmer field school kung saan ang palay check system ang plataforma na siyang ginagawa sa training. Ayan, maraming salamat po Ma'am Lay. At baka po may dagdag mensahe pa po kayo sa ating mga tagapakinig, lalo po sa ating mga kababayang magsasaka. Salamat Mang Fred. Actually, gusto po nating ipaabot sa ating mga magsasaka na patuloy po tayo sa mga programang training sa pagsasagawa ng pagsasanay at sana ang ating mga magsasaka ay maging bukas ang kanilang isipan para matutunan at gawin yung mga inirekomendang teknolohiya para higit nilang mapataas ang kanilang ani and of course madagdagan ang kanilang kita. Higit pa sa pinagsama-sama at konektadong teknolohiya, natutuhan natin na ang palay check ay gabay para sa buo, magkakaugnay at nagkakasunod-sunod na pamamaraan ng pagsasaka. Itinatampok sa sistemang palay check ang mga pinakamahusay na teknolohiya upang makatalima sa mga key checks sa pagsasagawa ng palay check farmer field school na ikukumpara o naibabangga ng mga magsasaka ang kanilang nagagawi ang pamamaraan ng pagsasaka sa mga rekomendadong pamamaraan. Kaakibat na rin siyempre ang malayang pagpapalitan ng kuro-kuro o pansariling karanasan at pananaw ng mga magsasaka habang gumaganda ang kanilang pamamaraan ng pagsasaka. Palay check system. Pinagsama-samang pamamaraan ng pamamahala ng palay. Wow naman! Palagay ko, mas mataas ang aanihin ko sa'yo. Busog kasi sa sustansya ang aking palayan. Tamang uri ng pataba, tamang dami ng pataba, at sa tamang panahon ng pagpapataba ang ginawa ko. Ano ba yan? Parang tiyak kayo na kayo ang aani ng marami ah. Ako ang aani ng marami dahil walang sakit at peste ang aking palayan. Ibig sabihin, walang kaagaw sa aking ani. Kaya, ako ang nagwagi. Hamak na mas mataas ang aking ani. Mga kaibigan, alam niyo kung sino ang ani ng mataas? Sino? Wala sa inyo. Palay check system. Pinagsama-samang pamamaraan
ng pamamahala ng palay. Sa Palay Check System, magkakaugnay ang tamang pagpili ng binhi, paghahanda ng lupa, pagpapalaki ng punla at pagtatanim, pamamahala ng sustansya, pamamahala ng tubig, pamamahala ng peste, pamamahala ng ani hanggang sa pagpapatuyo, paglilinis at pag-iimbak ng binhi na siyang makakaapekto sa paglaki ng palay, ani, kalidad ng butil at pagpapanatili ng ligtas na kapaligiran. Nakapaloob rin sa Palay Check System ang sama-samang pag-aaral at regular na palitan ng kuro-kuro at mga sariling karanasan nang matulungan ang mga magsasaka na matutunan ang mga teknolohiya at pamamaraan na angkop sa kanilang bukirin. Kaya mga kaibigang magsasaka, hindi natatapos sa dekalidad na binhi o tamang sustansya o tamang pamamahala ng sakit at peste ang pagkakaroon ng mataas na ani. Lahat ng ito ay magkakaugnay sa pamamagitan ng pagsasagawa ng mga teknolohiya at pamamaraan na makapagbibigay ng mataas na ani at kita. Now I know. Kailangan nating sundan ang batayang key checks at rekomendasyon nito mula sa pagpili ng dekalidad na binhi hanggang sa pag-iimbak ng binhi. At syempre, nakapaloob din sa Palay Check System ang sama-samang pag-aaral nating mga magsasaka kasama ang eksperto ng palay. Sa ganitong paraan ay nakakapagpalitan tayo ng mga kuro-kuro at pansariling karanasan nang mas matutunan ang mga teknolohiya at sistema na angkop sa ating lugar. Sa ganitong paraan, tiyak na mataas ang ani at kita, kaya everybody happy! Ayos! Ang Palay Check ay isang gabay sa pagpapalayan o sistema ng pamamahala ng palay na nagpapakilala ng mga pinakamahuhusay na teknolohiya para makamit ang key check o sukatan. Humihikayat sa mga magsasaka na ikumpara sa kanilang kasalukuyang gawain sa pagbubukid ang mga rekomendadong pamamaraan. Nagtuturo sa bisa ng sama-samang pagpapalitan ng kuro-kuro ng mga magsasaka nang maituwid ang mga pagkukulang sa pagpapalayan, madagdagan ang ani at kita, at hindi maubuso ang kapaligiran. Sistemang Palay Check. Key Check 1. Gumamit ng dekalidad na binhi ng rekomendadong variety. Key Check 2. Pinatag ng maayos ang lupa. Key Check 3. Nagtanim ng sabayan matapos pagpahingahin ang lupa. Key Check 4. Sapat at malulusog na punla. Key Check 5. Sapat na sustansya sa panahon ng pagsusuwi hanggang paglilihi at pamumulaklak. Key Check 6. Naiwasan ang kulang o labis na patubig na masama sa palay. Key Check 7. Hindi bumaba ang ani dahil sa mga peste. Key Check 8. Inani ang palay sa tamang panahon. Key Check 9. Palay ay pinatuyo, nilinis at inimbak ng maayos. Palay Check System. Pinagsama-samang pamamaraan ng pamamahala ng palay. Palay Aralan. Oras na para paliwakin natin ang ating kaalaman. Ang Palay Check System ay hindi reseta para sa garantisadong matagumpay na pagsasaka ng palay. Ang Palay Check ay pinagsama-sama at timpladong gabay sa pamamahala ng palayan upang mapaganda ang pagpaparami ng ating bigas. Agri-tanong, tama o mali? Sa pagtalima sa Palay Check System na ikukumpara ng mga magsasaka ang kanilang nakagawi ang pamamaraan ng pagsasaka sa mga rekomendadong pamamaraan. Time is up, ang sagot ay tama. Palay Aralan. Kwento ito ng babaeng feeling maganda, si Andrea. Hindi siya makapili sa mga nambobola. Naliligaw sa kanya. Alamin ang mga payo at gabay sa pagpili ng sasagutin ni Andrea. Paano siya magagabayan ng kanyang ama na isang magsasaka? Tulad din ng pamimili ng binhi at variety ng palay na kanyang itatanim?
hirap naman maging maganda sa baryo namin. Hindi ako makapili kung sino sa tatlong ang sasagutin ko. Mukhang okay naman si Jose, pero matipuno si Nico. Tapos may bagong dating na si Tomas. Hi! Sino sa kanila ang sasala sa matamis kong oo? Ang hirap mamili, nakakaasar! Andrea, anak, ano ang problema? Ay, wala lang, Itay. Maganda problems lang po. Hindi po kasi ako makapili sa tatlong gwapong manliligaw ko eh. Nalilito ako kung si Jose, Nico o Tomas ang sasagutin ko. Para kasing wala namang dapat itulak kabigin sa kanila eh. Yun ba yun? Maganda problems pala yun. Gusto mo ba ikwento ko sa'yo kung paano ako namili, anak? Ha? May mga nanligaw din sa'yo, Itay? Ay naku, hindi. Ang sinasabi ko ay kung paano ako namimili ng binhi at variety ng palay na aking itatanim. Halos lahat kasi ng variety ay may kanya-kanya ring mga magagandang katangian. Pero may mga isinasaalang-alang din ako sa pagpili ng itatanim syempre. Sige po, Tay. Baka sakaling may mapulot akong pamarisan. Ikaw, 3 lang na hudas ang pamimilian mo. Kami mga magsasaka, napakaraming pinagpipilian na variety ng palay na nakarehistro sa National Seed Industry Council o NSIC ang pwede naming kilatisin. Ano nga po yun, Itay? Excited na ako sa sekreto na yan. Una, dapat ang variety ay angkop sa lugar natin. Ibig sabihin, akma ito sa kondisyon at klima sa ating lugar. Matibay sa sakit at peste, mataas umani, at mabili sa merkado. Minsan kasi, mataas ngang umani ang isang variety sa ibang lugar, pero kung sa atin tamad na mag-uhay. May iba't iba kasing katangian ang mga variety ng palay, gaya ng tao. Pangalawa, tiyaking dekalidad ang binhing itatanim. Dapat sertipikado ng Bureau of Plant Industry, National Seed Quality Control Services o yung BPI NSQCS. Binhing may titulo ba? Pero kung walang seed grower, pwede namang magpuro ang magsasaka ng sariling dekalidad na binhi. Ngayon alam ko na. Salamat po. Itay, alis muna ako. Oh, saan ka pupunta, anak? Gagawa po ako ng checklist, Itay. Naku, may naitulong kaya ako sa dalaga ko. Sana naman. Lesson 2. Pagpili ng binhi at variety. Key check 1. Gumamit ng dekalidad na binhi ng rekomendadong variety. Sa dami nga naman ng variety ng palay, paano nga ba mamimili ang ating mga magsasaka? Sa panahon ngayon ay kailangan maging madiskarte. Ayon sa mga eksperto, 10% o higit pang dagdag ani o bonus ang makakamit kapag dekalidad na binhi ang ginamit. Kaya naman, talakayin na natin ang mga dapat isaalang-alang sa pagpili ng binhi at variety ng palay na itatanim. Makakasama naman natin ngayon si Ginoong Rustum Braceros, rice breeder mula sa PhilRice. Sir Rustum, ano po ba ang dapat isaalang-alang ng ating mga magsasaka sa pagpili ng kanilang binhi o variety ng palay na kanilang itatanim? Una pong kailangan nating tignan po ay dapat po ang binhi po ay mataas ang kalidad. Pag sinabi po nating mataas ang kalidad, ito po ay puro, malilintog ang butil. Pangalawa po ay matibay sa sakit. So pag matibay po sa sakit, maganda po ang magiging itsura o pantay-pantay po ang ating palay. Then, dapat po ito ay malakas umani. Pag sinabi po nating malakas umani, dapat po ito ay umaabot sa 10 tonelada. Ganun po. Yun po ay depende po din sa rekomendasyon na variety na sa ating mga lugar. Po, lahat ng variety ay dapat itatanim natin sa mga lugar na dapat po ito ay rekomendado talaga sa ating lugar. Yung katulad nga po pagka po ito ay rain-fed, dapat po rain-fed area din po yung ating variety. Nabanggit niyo po yung dapat kalidad. May kailangan po ba silang malaman kung paano po yung dekalidad na sinasabi natin? Pag sinabi po nating dekalidad, ito po ay nagdaan sa matinding proseso. So dapat po ito ay may tag na nagdaan sa
NSQCS o National Seed Quality Control Services. Ayun! Ano po ba ang bentahe naman sa paggamit ng dekalidad na binhi at angkop sa kanilang lugar na variety ng palay? Siyempre po, pagka angkop po sa ating lugar, ito po ay magiging maganda yung magiging ating mga pananim. Siyempre po, tataas po siyempre po ang ating ani at magiging maganda po ang ating kita. So, kasama na rin po yan doon po sa makaiwas sa peste? Tama po ba? So, ano po ang maipapayo natin sa ating mga magsasaka ng masiguro po nila na dekalidad na binhi at rekomendadong variety ang kanilang itatanim? Pwede po silang makipag-ugnayan sa DALGU para po makakuha po sila ng kalidad na binhi. Ang LGU po kasi ay may nakikipag-coordinate sa mga seed growers. Kung saan po yung mga seed growers ay ang kanila pong mga seeds ay sinisertipikahan ng NSQCS. So, pagka po dumaan po yung seeds sa NSQCS at nasertipikahan, masisiguro po nating dekalidad ang binhi, puro, walang halo. Ang seeds po ay walang sakit. Sigurado rin pong maganda ang magiging ani. At dito po ay malalaman din po natin sa pamamagitan po ng mga DALGUs natin kung ang ating pong mga variety ay angkop talaga sa ating lugar. Katulad po kunwari, ang ating pong pinagtatamnan ay mga sahod-ulan na areas. So, doon po natin malalaman sa kanila kung ano po yung mga variety na pwede nating itanim. At kung meron naman po tayong mga gusto na yung pong matibay sa bagyo, doon po malalaman po natin sa kanila kung ano po yung mga pwede nating variety na makukuha. Then aside po doon, sa mga seed growers po kasi ay regular po yun na nasisertipikahan. Kaya po nakakasiguro po tayo na maganda ang klase ng ating mga binhi. Siyempre po pag maganda ang klase ng ating mga binhi, lahat po ay magiging maganda. Una, magiging maganda ang ani, magiging malaki po ang ating kita pagka naging maganda po ang ating ani. Salamat po, Sir Rustum. Baka po may dagdag mensahe pa po kayo sa ating mga tagapakinig para gabayan po sila sa pagpili ng tamang binhi. Isa lang pong paalala para po sa ating mga magsasaka, ugaliin pong suriin ang mga binhing binibili. Kung ito ay may mataas na kalidad, hanapin ang tags upang makasiguro ang binhing nabili ay dumaan sa tamang proseso. Siguraduhin ang inyong binhi ay angkop sa inyong lugar. Yun po ang pinaka-importante, yung dapat po angkop sa inyong lugar at angkop din po sa inyong lupa. Pag dekalidad ang binhi na ginamit, masaganang ani, malaki ang kita, masaya po ang pamilya. Tunay na binhing mataas ang uri ang pundasyon ng waging pagsasaka. Kaya naman, siguraduhing dekalidad na binhi ang itatanim, maging sertipikado man ng NSQCS o mula sa magsasakang mahusay magpuro ng sariling dekalidad na binhi. Tandaan din natin na sa pagpili ng variety ng palay ay siguraduhing angkop sa lokalidad at panahon, matibay sa sakit at peste na laganap sa inyong lugar, mataas umani at mabili sa merkado. Dahil kapag dekalidad na binhi ang ginamit, may 10% o higit pang dagdag ani na makakamit. Ibig sabihin, kung umaani ka ng 100 sako kada ektarya gamit ang binhing kapitbahay, may 10 sako pang aumento kapag dekalidad na binhi ang iyong gamit. Paalala lang, nakatambal ng mataas na ani ang tamang pamamahala sa palay. Saan ba ako nagkulang? Bakit ganito ang palay ko? Hindi na nga pantay-pantay. Ang dami pang damo. Paano na to? Programang pang-agrikultura ng PhilRice. Kinig na! Ang binhi ng palay ay siyang pundasyon sa pagsasaka. Kung dekalidad ang binhing ginamit at tama ang pamamahala ng palay, tiyak na mataas ang ani. Key Check 1. Gumamit ng dekalidad na binhi ng rekomendadong variety.
Ayon sa pag-aaral, ang paggamit ng dekalidad na binhi ng recommended varieties ay nakapagbibigay ng 10% na dagdag ani. 10%? Ibig sabihin, yung 100 ani ko kada hektarya plus 10? Ano ba ang batayan para masabing dekalidad ang binhi? Masasabing dekalidad ang binhi kapag halos puro, mas kakaunti ang kahalong buto, walang makikitang sakit at peste, buo at pare-pareho ang laki ng butil, at may kakayahang tumubo o mabuhay. Paano naman malalaman kung mababa ang kalidad ng binhi? Alam mo, Mitoy, kapag ang binhi ay amoy amag, nangingitim, at iba-iba ang hugis, tiyak mababa ang kalidad nito. Ang dekalidad na binhi ay dapat nasa 12 to 14% ang moisture content nito. 12 to 14% ang moisture content? At dapat wala pang 6 na buwan na naka-stack ang binhi. Brad, mainit na. Lipat na tayo. Saan nga ba tayo, Mitoy? Dun sa 12 to 14% ang moisture content. Paano yun? Tama. Kapag ang binhi ay natuyong mabuti, mas matagal ang buhay nito sa imbakan. Paano kung lampas sa 14% ang moisture content? Kapag lumampas sa 12 to 14% moisture content, ang binhi ay madaling amagin. Kaya, Mitoy, pag dekalidad ang binhi, mas mataas ang antas ng pagtubo nito. Mas kaunti ang kailangan na butong itatanim. Malusog ang punla at pantay-pantay ang paglaki nito. Ngayon, alam ko na. Napatunayan ko na kapag dekalidad na binhi ang gamit, ay mas madali ang pagtatanim. Tiyak kasi na malusog ang punla, kaya naman matipid sa paghuhulip at iwas atake ng peste at sakit. Tama? Tama! Madali pang makuha ang tamang dami ng punla na itatanim. Tama? Tama! Mas madali rin ang pag-aani. Ayos! Paano ba pumili ng binhing itatanim? Siguraduhing bumili ng certified seeds sa mga accredited seed growers o magbinhi ng sariling dekalidad na binhi. Gumamit ng variety angkop sa inyong lugar. Alamin kung ang variety ay pangsahod ulan, may patubig, o pinapasok ng tubig alat. At syempre, kung ito ba ay matibay sa peste na karaniwan sa inyong lugar. Oo nga no, dapat pumili tayo ng variety na mapagbibigyan ng mas mataas na ani, mabibili sa merkado, matibay sa sakit, at peste. Paalala po, kung nais gumamit ng bagong release na variety, tsaking dumaan sa varietal trial o techno demo sa inyong lugar. Tandaan, kapag dekalidad ang binhing ginamit ng rekomendadong variety at tamang pamamahala ng palay, tiyak na mataas ang ani, maganda ang kalidad ng butil, mataas ang kita, at hindi gaanong nakapipinsala sa kapaligiran. Key Check 1. Gumamit ng dekalidad na binhi ng rekomendadong variety. Palay-aralan. Palaywakin natin ang ating kaalaman. Alam mo bang aabot sa 10 hanggang 12 taon ang gugugulin sa pagdevelop ng bagong variety ng palay bago ito maitanim ng mga magsasaka? Sa tulong ng biotechnology, maaaring 2 taon na lang ang kailangan. Agri-tanong, tama o mali? Sa paggamit ng dekalidad ng binhi,
katambal ang tamang pamamahala sa palay ay maaaring may 10% o 10% o higit pang dagdag ani. Sagot ay tama. Palay-aralan. Problemado si Pilo sa kanyang palayan. Karamihan kasi sa mga punla niya ay nalulusaw. Yung iba naman ay nakain na ng kuhol. Tapos ang dami pang damo. Ang dami namang problema ng palayan ko. Yung punla nalulusaw, inaatake pa ng kuhol, tapos ang damo pa. Saan ako nagkamali? Naku naman, Pilo. Nagtaka ka pa. Sabi ko kasi sa'yo ay kailangan na patag ng mabuti bago mo tamnan ang lupa. Dapat kasi ang mga damo at dayami ay nabulok ng husto. At ang lupa ay naararo, nalinang at napatag ng mabuti bago tamnan. Saglit mo lang kasi hinanda yung lupa mo eh. Hindi kinakalburo ang pagsasaka, mister. Hindi inaapura, hindi minamadali. Kung maibabalik ko lang, Pilar, ikaw talaga ang liligawan ko. Ha? Ay, ang sabi ko ay kung maibabalik ko lang ay sisiguraduhin kong napatag ng maayos ang palayan ko. Tama ka, Pilo. Kapag napatag ng maayos ang lupa, ay mas magiging sabay-sabay ang pagbuwelo at paglaki ng mga palay. At mas madali pang pamahalaan ang mga ito. Tandaan natin, kapag ang lupa ay napatag ng maigi, ay mas maayos, matipid at epektibo ang pagpapatubig. Mas madali ring pamahalaan ang damo. Mas masusulit pa ang patabang ilalagay. At mas madali ang paggamit ng makinarya sa bukid. Ang tanong, ano po ba ang tamang paraan ng mapatag ng maayos ang lupa? Lesson 3. Paghahanda ng lupa. Key check 2. Pinatag ng maayos ang lupa. Tatalakayin natin ang mga paraan ng masigurong nalinang at napatag ng maayos ang lupa bago tamnan. Ano-ano nga ba ang batayan upang masigurong patag ang lupa? Kaya naman, tutok lang po kayo at sama-sama tayong matuto. Makakasama natin ngayon ang isa sa mga agriculturist mula sa PhilRice, si Ginoong Frederick M. Saludes. Ano po ba ang importansya ng napatag ng maayos na lupa? Kung napatag po na maayos yung ating lupa, ay masisiguro po natin na maayos, mas matipid at epektibo yung ating paggamit ng patubig. At dahil nga po napatag at maayos po nating naihanda ang lupa, ay mas madali po yung ating pamamahala ng pesteng damo at kuhol sa ating palayan. At syempre po, kung patag po at maayos ang pagkakahanda ng lupa, ay mas magiging pantay-pantay ang paglaki ng ating palay at mas nagagamit po ng epesyente yung mga inputs natin gaya po ng mga abono sa ating pagpapalay at mas masisiguro po natin yung mas magandang bulas ng ating mga pananim. Ano-ano ba ang mga dapat gawin ng masigurong napatag ng maayos ang lupa bago tamnan? Ayun, so ang una po kasi natin na kailangan i-secure ay yung ating tubig sa palayan para mas madali po yung paghahanda ng lupa. Una po ay linisin natin yung ating mga pilapil at kanal para mas madali po nating maipon. Siksikin po natin yung ating mga pilapil para wala pong tumagas na tubig at hayaan po natin na maipon yung ating tubig. So, kapag naayos na po natin, ay at least maihanda po natin yung ating lupa ng 21 to 30 days na araw sa paghahanda ng lupa. So, yung pong una po na step ay nabanggit na natin. Kapag nalinis na po natin yung ating mga pilapil, ay pwede na po tayong mag-araro ng ating bukid o yung ating palayan. So, after maararo po natin yan, ay pagkatapos po ng 1 linggo, tsaka po natin isagawa ang unang pagsusuyod. Then, hayaan po natin yung lupa natin ulit na after 1 linggo, tsaka po natin isagawa
yung ating pangalawang pagsusuyod at sa ikatlong linggo po, doon po yung pangatlong pagsusuyod at huling pagpapatag. So, kung susumahin po natin is nasa 21 araw yung nagamit po natin sa paghahanda ng lupa. Paano po ba natin malalaman na napatag ng swabe ang lupa? Ayun po, sa ganoong paraan po, ganoong katagal na paghahanda ng lupa, makikita po natin na yung pong mga natirang pasyok ng palay o kaya po puno ng damo ay naihalo ng mabuti sa lupa at nabulok na. Maging din po yung mga buto ng damo dahil nga po mayroon tayong pagitan na 1 linggo ay tumubo at kapag yan po ay atin pong sinuyod, eventually po ay mabubulok. So, yun na po yung una natin na pamamahala ng damo. So, pag nakita po natin na gano'n na, nasunod po natin, dapat ay wala po tayong makikita na mataas o mababang lugar sa ating taniman after natin magpatag. So, kung papatagin po natin is at least nasa 5 sentimetro yung ating tubig sa pagpapatag. Bakit po? Kasi kung madaming tubig yan, kasi ang ibabaw ng tubig, kahit saan mo tingnan, patag. Patag yung makikita ninyo. So, yung rekomendasyon na 5 sentimetro lamang ang lalim ng tubig sa pagpapatag ay makikita kasi ng ating mga nagpapatag kung saan yung mababa at saan yung mataas. So, yun po yung kanilang dapat na punteriyahin, na patagin. So, sa ganung paraan po ay mas masisiguro po natin na patag yung ating taniman. May mga kagamitan po bang kailangan para magawa ito ng mas maayos? Ayun, ang karaniwan po na ating mga ginagamit na nakikita at ginagamit po na magsasaka ay yung paletang kahoy. Kung makita nga po, pag panahon ng paghahanda ng lupa, ay andyan po yung mga kalabaw na kung saan naghihila ng kahoy na malapad para mapatag yung lupa. Sa ngayon po ay meron na rin po tayong mga ginagamit, yung pong paletang tabla rin o kaya po gawa po sa bakal na attach sa hand tractor. Na kung saan po yung operator ay hindi na po naglalakad, kundi nakaupo na lamang yung attached leveler sa hand tractor. Na ito na rin po yung ginagamit na rin nila sa pagsusuyod. So kung dati-dati ay naglalakad ng halos maghapon yung mga magsasaka, ngayon po sa paggamit ng ganitong mga attachment sa paghahanda ng lupa ay hindi na po ganong pagod yung ating magsasaka kasi nakaupo na lamang po. So, pwede po natin gamitin yung karaniwan pa rin na tabla na hinihila ng kalabaw o kaya naman po yung sinasabi po natin na attached leveler. Tawag nga po sa atin dito sa lugar namin ay yung floater. Na kung saan po ay hindi na po hirap yung mga magsasaka sa paghahanda ng lupa. May extra mensahe pa po ba kayo sa ating mga tagapakinig? Ayun, so ang palagi po natin na inirekomenda sa paghahanda ng lupa ay sundin po yung tamang araw ng paghahanda ng lupa. So, karaniwan po na ginagawa kasi ng mga ilang magsasaka ay 1 linggo lang. So, para maiwasan po natin yung stress din po ng halaman kung sa ganong kaikli lamang ay sundin na po at least 21 days to 30 days yung paghahanda ng lupa natin para masiguro po natin na nabulok yung ating mga pasyok at damo para mas epesyente po din yung paggamit natin ng mga inputs natin gaya ng patubig, maging po sa pamamahala natin ng mga pesteng kuhol. Dahil yung mga kuhol po, kung saan po yung malalim na lugar, ay doon po sila naninira, nanginginain ng ating tanim. At sa mga matataas na lugar naman, problema po dyan yung pesteng damo
Kasi mahirap po yung puksain kung wala pong tubig. So, dyan din po eventually yung pamamahayan ng mga daga. So, napakainam po na masunod natin yung tinatawag po natin na key check number 2 na ihanda at napatag na maayos po natin yung lupa nang magamit po natin ng husto yung mga inputs at masunod po natin o makamit po natin yung potential na magiging ani ng ating tanim. Parusa sa palay kung ang lupa ay may mataas o mababang parte sa iisang pinitak. Tiyak kasing dihado ang palay sa pagsipsip ng sustansya at tubig, madamo at madaling atakihin ng kuhol habang katatanim pa lang ito. Kapag ganito ang nangyari, tiyak na mababawasan ang inaasahang ani at kakaramputang kita ng ating mga magsasaka. Tandaan po natin na sa lupang naihandang mabuti bago tamnan ay mas episyente ang pagpapatubig, mas kapaki-pakinabang ang pataba, iwas damo, mas madaling pamahalaan ng mga kuhol, sabay-sabay ang paglaki at paggulang ng palay at madali ring paggamit ng makinarya sa anihan. Kaya naman, araruhin, suyurin at linangin po nating mabuti ang ating mga lupa at tsaking napatag ng pulido ang mga ito bago tamnan. Oh, ang galing! Galing kong sumayaw, galing kong gumalaw, galing kong sumayaw, galing kong gumalaw, galing kong sumayaw, bidong-bidong gumalaw. Mahal! Parang ang saya-saya naman yata natin ngayon. Nanalo ka ba sa sabong? Ano ba, mahal? Daig pang nanalo sa sabong. Nakakwentuhan ko kasi kay Sir Aaron ng Philrice. Sabi niya, siguradong mataas ang ani kapag dekalidad na binhi ang ginamit. Yan na nga ba sinasabi ko dekalidad na binhi. Oo, tinuruan niya pa ako kung paanong pumili ng variety itatanim. Jackpot, di ba? Mabuti kung ganon. Oo siya. Pwede bang ikaw na muna yung maglaba at magplansya kasi may lakad pa kami ni na Maring Bebang. May pabing ko si Kapitan. Ang swerte ko talaga sa'yo. Oo nga pala. Bili ka na rin ng suka. Magluto ka na adobo ha, pang tanghalian nyo. Pabili po ng suka. Parisco. Paring Mutoy, ikaw pala. Ano ba yung ginagawa mo? Abot yata ang bilog mo ng kalendaryo ha. Ito ba? Ini-schedule ko na sa kalendaryo ko kung kailan ako maghahanda ng lupa. Alam mo na, iba na ang laging handa. Plano ko kasi mag-araro na ngayong linggo. Ayoko nang madamo. Ayoko nang maatake ng kuhol. At higit sa lahat, magastos magpatubig at mahirap makakuha ng pataba ang palay kapag hindi pantay-pantay ang lupa. Key check 2. Inatag ng maayos ang lupa. Pag-aararo o pagrustilyo. Unang linggo, unang pagsusuyod. Ikalawang linggo, pangalawang pagsusuyod. Tatlong linggo, paglilinang. Tama si Isko. Mainam na bigyan ng kaukulang panahon ang paghahanda ng lupa. Tama! Malaking tulong sa pagsasaka kapag ang lupa ay nahandang mabuti. Una, mas madaling pamahalaan ang damo. Pangalawa, mas madali ang pamamahala ng kuhol. Pangatlo, mas epektibo ang pagpapataba. Kapag napamahalaan ng mabuti ang lupa, pantay-pantay ang paglaki at paggulang ng palay. Bukod pa dyan, malaki ang naitutulong nito sa maayos at matipid na pagpapatubig. Alam nyo, apektado talaga ang paglaki ng palay kung hindi maayos ang paghahanda ng lupa. Ano ba ang epekto sa palayan kung hindi masyadong pantay ang pagkakahanda nito? Madamong palayan. Kapag madamo ang palayan, ay binibigyan natin ng pamamahayan ang mga daga. Matinding panalasa ng mga kuhol, siyang kumakain sa bagong lipat tanim na palay. Hindi pantay ang paglaki at paggulang ng palay. Kasi
maaring hindi rin naging pantay ang pagkakasabog ng pataba. Kapag ganito ang nangyari, hindi rin magiging pantay ang pagkahinog ng palay na magiging dahilan sa pagbaba ng kalidad ng butil. Sa kabuuan, ang palayang hindi naihandang mabuti ayon sa pag-aaral ay tiyak na may 5% bawas ani o yield penalty. 5% na bawas ani? Tama! Ibig sabihin, kung dapat aani ka ng 100 sako, ay magiging 95 na sako na lang. Sayang! Dapat palang paghandaan ang paghahanda ng lupa. Teach me how, sir, and paring Isko. Sure! Tara! Tinisin at ayusin ang mga pilapil. Araruhin ang bukid 21 hanggang 30 araw bago magtanim. Simulan ang pag-aararo sa kupuan ng bukid pagkatapos mamunla. Suyurin ang bukid ng di kukulangin sa 2 beses na may 1 linggong pagitan. Ito ay upang mabulok ang mga damo at pasyok ng palay at upang mabigyan ng panahong tumubo ang mga nalaglag na binhi ng palay at buto ng mga damo. Patagin ang bukid sa pamamagitan ng kalabaw o power tiller na may nakakabit na pangpatag. Ngayon, alam mo na pare. Gets na gets ko na, paring Isko. Kapag ang lupa ay naihandang mabuti, hindi masyadong dinadamo. Mas madaling kontrolin ang mga kohol. Mas epektibo ang pagsasabog ng abono. Sabay-sabay ang paglaki at paggulang ng palay. At maayos at matipid ang pagpapatubig. Now I know. Uwi na nga ako. Mag-schedule na rin ako ng paghahanda ng lupa. Paring Mitoy, suka mo! Nakalimutan mo! Key check 2. Inatag ng maayos ang lupa. Palay-aralan. Okay, palaywakin natin ang ating kalaman. Sapat na ang 2 linggong paghahanda ng lupa bago tamnan. Basta't naihalo sa lupa at napabulok ng maayos ang damo at dayami. Huling agri tanong, ano ang magiging epekto ng hindi maayos na paghahanda ng lupa? Sagot? So, maaring sagot dito ay magiging madamo. So, hindi maayos ang patubig at distribusyon ng sustansya at mahirap maglipat tanim. Isang oras na naman ay hitik sa impormasyon ngayong araw. So, natutunan natin ang relasyon ng mga teknolohiya sa pagpapalay mula sa pagtatanim, pag-aani hanggang sa pagsisinop ng inani. Natutunan din natin ang palay check na ito ay gabay para sa buo, magkakaugnay at nagkakasunod-sunod na pamamaraan ng pagsasaka, pagpili ng binhi at variety, key check 1, paghahanda ng lupa, key check 2 at natutunan natin kung ano-ano yung mga batayan upang masigurong patag na ang lupa. So napakabilis ng oras. Maraming salamat mga ating kaugnay sa pagsubaybay, pakikinig at pagtutok ngayong araw. Ito po ang inyong lingkod, Kuya Cham, na nagsasabing sabay-sabay tayo tungo sa masaganang agrikultura at maunlad na ekonomiya. Marhay na aga, Bicolandia, mayad na aga, Katanduanes, Diyos mabalos. O ayan, may bago ka ng alam. Lahat yan natutunan sa Palay-aralan. Maging handa sa anumang hamon ng panahon. Kaya't ibahagi na ang mga natutunan. Pero mas maganda, imbitahan mo na sila sa susunod na enrollment para magkasama na kayo. Hatid sa inyo ng DA at sa pakikipagtulungan ng ATI at PhilRice. Tandaan, maging matalinong magsasaka sa Palay-aralan.